Kamusta na kayo mga dyan? Dito naman tayo, live naman tayo market, no? Tapos tayo nag-ungad sa Kalayan. Pauwi na tayo ngayon. So ayan, live lang muna ng Bugoy. So ayan, shout out sa 1 million viewers natin dyan. So ayan, basta na kayong lahat dyan mga cute. Ayan na, ayan na, ang lamig. Hindi na nagilo ito mga cute, pero malamig pa. Ang balita dyan. Paki-like and subscribe sa ating munting channel mga cute, Rod King TV. Waling hagtik bag tik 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 putik bag tik tik putik. Ayan, nakabuang ko ba yun? Mga cute na. Shout out sa 1 million viewers natin dyan. Kamusta na kayong lahat dyan mga cute? Paki-like and subscribe sa ating munting channel. Tapos na tayo nag-ungan sa Basakan. Oo, diba? Shout out sa 2 million viewers. Tapos na tayo nag-ungad mga kit. Ako ay pauwi na. Oh, diba? Musta na kayong lahat dyan? Malamig pa dito mga kit, no? Shout out sa 3 million viewers. Musta na kayong lahat dyan mga kit? Paki-like and subscribe sa ating munting channel mga kit, no? Huwag na kayong mahiya, diba? Anong balita sa buhay-buhay natin dyan mga kit? Hintay muna ako ng bus dahil walang pera pang pa-uwi ng bus. Shout out sa 2 million viewers. Paki-like and subscribe sa ating munting channel mga kit, Rod King TV. I love you all. Diba? Oo, ni Japan mga kit, oh. May tawag nila Japan. Japan, sagot sa kahirapan. Dati yun. Ngayon wala na. Yan mga kit, oh. Parang probinsya lang kasi itong lugar dito mga kit. Ano? Ayan, oh. Shout out sa 3 million viewers natin dyan. Huwag niyong kalimutan pag-like and subscribe sa ating munting channel mga kit. So ayan, no? Kita nyo dito ang kapaligiran ng Japan. So ayan. Shout out sa 5 million viewers natin dyan. Like and subscribe mga gyot. Shout out. I love you all. Anong balita? Humana tagdaro ani mga gyot, mana nga pinauli na ta. Nabuhi sa tani. Para nga di tani maimpas. Ay pait kay diri Japan mga gyot. Ay nindot kay Japan, tinawon nindot pero wa jud kay kan diri, halo og kay ngaloon. Ay pagmulig Pinas. Hayahay pa. Shout out sa 7 million viewers natin dyan. Anong balita?
Shoutout sa 7 million viewers. Paki-like and subscribe sa ating muting channel mga cute. I love you all. Taga saan kayo? Paki-comment naman dyan para alam natin kung taga saan kayo mga cute. Hintay lang muna ako ng bus ngayon. Shoutout sa 2 million viewers. I love you all. Taga saan kayo mga cute? Paki-comment naman dyan. Huwag niyo kalimutan paki-like and subscribe. Ay, karaso. Marami mga karaso dito mga cute. Kung sa atin, uwak. Mas Bisaya, uwak. Shoutout sa 1 million viewers natin dyan. Shoutout sa 7 million viewers. Ayan o. Kita nyo mga cute. Ang kapaligiran. Dito ako naghintay ng bus galing sa pagdaraw ng palay. Dito lang tayo magdaraw ng palay mga cute. Wala man tayong ibang skills. Daraw lang sa palay. Paki-comment naman dyan mga cute. Kung taga saan kayo mga cute, no? Huwag na kayong mahiya. Antusa lang yun niya akong larawan mga cute. Kaya ako harap po ito mga agbantahon na yan. Buwang ko ba yata. Amping mo karoon na yung mga cute. Taga-asa man mo. Live lang isang bugoy. Para nga mga cute. Diba? Matang i-zoom para makita ninyo diri ang kapaligiran. Samtang nga nagulat og bus. Live ang bugoy. Ano ara gyud dagang sinabuhi gud. Shout out sa 9 million viewers natin dyan. Shout out mga cute. Huwag niyong kalimutan paki-like and subscribe. Paki-comment na rin mga cute kung taga saan kayo para malaman natin kung taga saan kayo ba. Diba? I love you all. Mahal ko kayong lahat. Chandara Park lang. Style. Shout out sa 7 million viewers. Anong balita sa buhay-buhay natin dyan mga cute? Taga saan kayo mga cute? Paki-comment dyan para mabasa natin. Para ma-shout out ko kayo. So ayan mga cute. Kita nyo ang Japan. Bokeh din mga cute. Di na kayo ma-zoom dahil. Silpon na eh. Shout out sa 11 million viewers. I love you all. Gikan ta nagdaro mga basakan mga cute. Nanginabuhi tani para may na lang manginabuhi tani para makakuan ka. Huwag niyo kalimutan paki-like and subscribe mga cute, no? Huwag na kayong mahiya mga cute. Paki-comment na rin mga cute kung taga saan kayo para malaman natin kung taga saan kayo mga cute. Huwag na kayong mahiya pa. Atin-atin lang to, di ba? Gaya sa baso eh. Basan tani mga cute yo am kasi kanan ni kana mga cute kanang kada sa dapita dia mga nanas sila mga sakyanan bisag mga trabahante na og kining basakan pero na mga sakyanan no mo na mga cute kita na kay wa man tayo sakyanan dito sa bus taya kana mga cute mga sakyanan na mga trabahante na labo na dito mga cute dito. Yung mga tao dito pita mga cute kaya bisag dili ka dato pero na kay sakyanan.
normal ra na sila diri dipita sa tuwa pag nasakinan. Ora na akong sapian pero tinuod. Wa kay dapat pamog diri siya. Mm, wala. Ay mga kid diha mga kid lahi na po na ang company diha mga kid. Mm. Dahil bilang ng mga plaka din mga kid kulay ano yellow. Mm. Orange din. Mao na lang mga kid. Isig wa kay kining gitawag og sapi pero naha ka siya kanan. Mahal na kay diri gud mga kid nang lisod pud kay ka makasakyanan og tarong pangita. So shout out sa 7 million viewers natin diyan. Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. Huwag niyong kalimutan paki-like and subscribe sa ating munting channel mga kid, Road King TV. Paki-comment mga kid para alam natin kung taga saan kayo ba. Shout out. I love you all. Live na muna tayo para tawag ito. Para mawala sa kalaay ba. Samtang nagpaabot sa maong bus. Ay, langgam ba dahil mga langgam diri mga kit bang napinas pa lang niya wala ni pasining mga nanay nanang bus mga kit. Nanang bus sundo sa bus. Nanang sundo no mga kit. Patskara sa mades. Ayan na mga kit. Ay nako. So ayan mga kit na ata sa loob ng bus dahil tayo ay uuwi na. Kapasok na tayo. Shout out sa 9 million viewers natin dyan. Ngayon mga kit, dito nyo makita ang Japan. Bago ratan mamanog kining sugamak sa mga basakan. Ano ra? Shout out sa 7 million viewers. Pula na yung naong mga kiyot kaya gikan tagwadbad basakan na ni. Gusto na kayong lahat dyan, paki-like and subscribe. Wag na kayong mahiya mga kita. Paki-comment na rin dyan para alam natin kung taga saan kayo. Pula to sa mga ubang trabahante market. Ido lang kung sa bayan sa bus kay parang okay kayo. Shout out sa 9 million viewers. Shout out. Paki-like and subscribe mga kaya sa ating munting channel, Road King TV. Huwag na kayong mahiya. Ay.
itong lugar na kumakit eh. Ano market to. Sulod na ko diretso sa bus market kiba siya unyag mabiyaan ko na pas na war bagay ko sapi at baginda. Shout out sa 7 million viewers natin dyan. Like and subscribe mga gyat. Huwag kayong mahiya. Comment na rin market kung taga saan kayo market para ma-replyan ko kayo. Para kahit pa paano alam natin kung saan nakarating tong video na to, ang video, live na to, di ba? Shout out sa 4 million viewers natin dyan. So yan market no? Ito yung bahas na sasakyan namin. Hintay pa kami sa ibang ano dahil yung iba na ano pa dahil grabe pang potek ngayon. Dahil dito kami sa palayan nag ano. Shout out. So, 4 million viewers natin dyan. Basta na kayong lahat dyan mga cute. Okay mga cute, ingat kayo dyan palagi. I love you all. Bogas ulit. Ingat kayo dyan palagi mga cute. Ako ay uuwi muna. Hintay na lang sa ano. So ayan na yung mga kasamahan namin mga cute. Uuwi na rin sila. Ayun na sila. So ayan. Ayan na yung iba. Uuwi na rin sila. So ayan mga kid no. Hanggang sa muli. I love you all. Sekali sama des. Oh, tatap ko kayo. Sekali sama des.